Mga masugid kong taga-subaybay at sumusuporta sa akin, meron tayong giveaway ng Vivo Y20i. Vivo Y20i. Sa mga di pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Sa mga nanood, patuloy kayong manood. Sa mga mag-comment kayo para you can get this. So isa sa mga mapipili lamang sa mga subscribers ko ang mananalo nito. Yun yung sumusuporta talaga. At isi-check ko yung itatry ko. Hey guys, welcome back sa aking YouTube channel. Panibagong unboxing video na naman tayo ngayon. So medyo paingay, nandito tayo ngayon sa rooftop na paboritong tambayan at paboritong pag-unbox na place. Kasi maaliwalas, hindi fresh ang hangin nandito sa. So kitang-kita nyo naman ang bundok at ang kabahayan, ayan, building. Mag-unbox tayo. So pangalawang beses na to magkakaroon tayo ng unboxing video na earbuds. So parehong Xiaomi, parehong Redmi. Siyempre hindi tayo binigo ng Redmi by Xiaomi dahil maganda sounds. Katulad ng in-unbox ko nung Redmi AirDots S. So kung napanood nyo, this is my first unboxing video na nagawa ko sa aking YouTube channel, yung Redmi AirDots S. So medyo hindi pa ako masyado marunong nun. At hanggang ngayon hindi pa naman eh. So ito yung in-unbox ko yung nakaraan, Redmi AirDots S. So panoorin nyo po sa mga hindi pa nakapanood. Next, itong Redmi Air. So the same Chinese character. Ayan, the same. So medyo mataba tong earbuds S, medyo mataba. Pero magkasing pares lang sila, medyo lang. Box natin tong Mi True Wireless Earbuds Basic 2. So yan guys, kitang-kita nyo. Silyado pa naka-plastic ito. So una natin makikita yung ear tips nya. Ear tips pa to. Yung dito yung goma. Oo, ayan. 4 pieces, 2 pairs. Large and medium size. Next, bubungad sa'yo sa box na to. Wow! Ito na ang Xiaomi 2, Xiaomi Earbuds 2. Ayan. So walang pagkakaiba, almost the same. Yan, almost the same. So meron siyang plastic, ayan. So plastic and the cover, then red dun sa at magnetic charging. Ayan, magnetic charging. Yung charging case niya. So almost the same lang sila ng specs. So kung hindi nyo napanood, kung hindi nyo alam, so panoorin nyo yung first unboxing video ko nito. So nandun yung specs niya nakalagay. So yun. And then sa loob ng box ay wow! Wow! Ano to? Grabe! Oh! Parang small book. Napakaliit na libro. Kapal, oh! So kaya siya makapal is this is manual. So iba't ibang language. Merong Korean. 한주세요, 어보세요, 저보세요. Meron din siyang Chinese. 你好, 是不是送空炮, 同性聊天. Meron siyang Arabic. So amalal balbakal sa balkal kalkalal. Meron din siyang Russian. So Russian. And then meron din siyang Tagalog. Ito short. Walang yan. So pare-parehas lang siya, iba't ibang language. So alam naman natin yan kung paano. So yung naranasan ko sa AirDots S, so matagal malobat.
Ilang beses ko ginagamit. Tsaka hindi siya delay. Pagdating sa mobile games, pagdating sa ML, sa COD, sa Wild Rift or Genshin Impact, hindi delay yung sounds niya. Kasi meron siyang gaming latency. Maganda siya. Maganda ang sounds niya. Maganda ang bass sounds. Okay. So, pares lang yan. So, I'll try it before. And never disappoint me for the sounds. Mga masugid kong taga-subaybay at sumusuporta sa akin, meron tayong giveaway ng Vivo Y20i. Vivo Y20i. Sa mga di pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Sa mga nanood, patuloy kayong manood. Sa mga mag-comment kayo para you can get this. So isa sa mga mapipili lamang sa mga subscribers ko ang mananalo nito. Yun yung sumusuporta talaga. At iti-check ko yung tatry ko, tingnan yung Facebook kung meron share ng isa sa mga video ko or vlog ko sa inyong timeline, nakapublic na. So yun, silyado yan guys, silyado. So naka-sealed and never 64 gigabytes of ROM and 4 gigabytes of RAM. So yun, maraming salamat guys sa pagsuporta at sa panonood ng aking mga videos. So medyo bongga tayo ngayon, diba? Woo! So yun, so manatili kayong manood, mag-subscribe. At sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo ha. Okay, thank you guys. Hope you enjoy my video. So dito pa rin tayo ngayon sa rooftop at napakalamig at mahangin. So thank you guys and more power. Lagi ingat dahil sa gitna tayo pa lang ng pandemic. God bless.